And ilalagay din po natin yung natitirang raisin and nut. Hello po mga kakunyang! Welcome back sa aking channel, Kunyang Family and Friends. Sa ngayon po gagawa tayo ng bread and butter pudding. Ang mga sangkap na ating kailangan ay 7 pieces sliced bread, 500 ml skim milk, 2 tablespoons sugar, 3 tablespoons melted butter, 2 pieces eggs, 75 grams raisin and almond. Simulan na po natin ang paggawa ng ating bread and butter pudding. Ang pinakauna po natin gagawin, lalagyan natin yung ating oven pan or oven tray ng butter. Yan, lagyan lang po natin siya ng butter. I-set aside po muna natin siya and then kukunin natin yung ating bread na yan. Aalisin po natin yung mga edges ng ating sliced bread. Ganyan po. Ngayon po, hatiin natin ang ating sliced bread. Triangular shape po. Ngayon po, kunin natin yung ating tray. I-arrange natin ang ating tinapay sa ating oven tray or oven pan. And then, lalagyan po natin siya ng ating raisin and almond nuts. And then, lalagyan din po natin siya ng sugar. And ngayon po ilalagay natin yung natitira natin bread sa ibabaw.
lang po ito para maganda siyang tingnan. And then, lalagyan po ulit natin siya sa top ng raisin and then ng almond. Then, lalagyan din po natin siya ng asukal sa ibabaw. Ngayon po, isa-set aside po muna natin yung ating bread. Kasi magtitimpla tayo ng skim milk and then ng itlog and butter. Kunin na po natin ang ating skim milk. And maglalagay po tayo ng ating butter. And magdadagdag na din po tayo ng ating itlog. Hindi, bibit po natin siya. Ayan, done na po. Ngayon po, kukunin natin yung ating bread. Ngayon po, ilalagay na natin yung ating milk sa tinapay. And ilalagay din po natin yung natitirang raisin and nuts sa ibabaw. And maglalagay din po tayo ng kaunting asukal, yung natirang asukal sa ibabaw niya. Hayaan po natin siya ng 30 minutes na ganyan para masuk ng tinapa yung skim milk mixture. Ngayon po, ilalagay na natin ang ating bread and butter pudding sa oven. And iluluto po natin siya ng 40 minutes or hanggang sa mag-golden brown yung ibabaw niya. Ngayon po, kukunin na natin ang ating bread and butter pudding.